Hey guys! Welcome sa second video ng channel at ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-stream gamit ang Streamlabs OBS. So, kung wala pa kayo, i-click nyo lang yung link sa description, nandyan. Or pwede nyo i-type sa browser nyo, streamlabs.com. Yan. So, click nyo lang itong download Streamlabs. Tapos, pag natapos na yung download, i-run nyo lang yung installer, then i-install yun na. Yun, pagka-install nyo, i-open nyo lang yung Streamlabs app. Tatanungin kayo dyan kung maglalagin kayo through YouTube, Twitch, or Facebook. So, skip nyo na lang muna yun. Yan. So, dahil kaka-install nyo pa lang, wala pa kayong scenes. Itong mga scenes na to, kasi nag-stream ako, so nandiyan na yan. Huwag nyo lang pansinin yan. So, para mag-add ng scene, click nyo lang itong plus. Yan. For example, gagawa tayong scene for gaming. For example, CSGO. Sige, CSGO naman. Yan. So, makikita nyo black nakalagay dito kasi wala pang source dito sa kabila. So, para mag-add ng source, click nyo lang itong plus dito sa sources. Yan. So, dito madaming klase, madami kayong pwedeng ilagay. So, pwedeng image, pwede yung i-capture yung buong display nyo, yung screen. Dito sa display capture, makikita lahat, like pati itong baba, yung start menu, yung taskbar. Pag nag-alt-tab kayo, yung game capture yun yung gagamitin natin ngayon kasi yung mismong game lang yung i-stream natin. Yan, madami pa kayo dito pwedeng ilagay. Pero ito muna tayo sa game capture muna. Yan, add source lang. Then, add source lang ulit. Yan, so ito na siya. Kung hindi siya full screen sa inyo, pwede nyo i-resize gamit dito sa taas. Yan, paglaruan nyo lang dyan. Yan, so okay na, nandyan na yung nakaload na yung game nyo. Automatic na maglalagay dyan. Automatic na maka-capture na yung game kapag nag-open kayo ng app. For example, mag-open ako ng app like CSGO. Yan, nag-open lang ako ng CSGO. Wait lang. Ayan, at dahil nag-open ako ng CSGO ngayon, pagbalik ko dito sa Streamlabs OBS, maka-capture na siya dun. Pwede nyo i-check dito. Ayan. Pag nag-alt-tab kayo, syempre mawawala yung kinaka-capture nyo. So, nakatigil lang siyang ganyan. Pero okay lang yan. Pagbalik nyo dyan, gagalaw na ulit yan. So, sa options naman or sa settings, punta kayo dito sa output. Kung naka-simple mode yung inyo, pwede kayong mag-click tong taas. Tapos, click nyo advanced. Yan. Tapos encoder, kung meron kayong NVNC, click nyo lang yan. Mas mabilis yan kaysa sa times 264. Ganun lang yung settings ko. Yan. Tapos ito yung CBR, iwan nyo lang yan. Bitrate, pwede nyong pataasin up to 4K. For example, sa Facebook, up to 4K ang bitrate. So, ano mong tumaas doon ay hindi naman sa hindi maganda, pero hindi na kailangan. So, yan, hindi ko na alam tong ibang settings ito. So, iiwan ko lang na ganyan. Ay, wait, yung keyframe interval, gawin yung 2. Yan, tapos done. Ay, wait, meron pa palang settings ako nakalimutan dito sa video. Kung mag-stream kayo sa Facebook, i-recommend ko na mag-stream kayo sa 720p. Okay na naman yun kasi kadalasan mga Facebook users naka-mobile sila. So, sa 720p, tingin ko kayang-kaya. Medyo okay na yun. So, palitan nyo lang to. Gawin yung 720p parehas. Pwede rin namang, kung ang monitor nyo ay yung naka 1080p, pwede naman. Pero ginawa ko na 720p. Pero wala namang problema dun. Basta itong output scale resolution, yun yung mahalaga. Yun yung gawin yung 720p. Yun yung kukunin nitong Streamlabs na resolution. So yun, click nyo lang done. Yan. Yun, so pagka-click nyo ng done, pwede na kayo mag-stream. Pero kailangan nyo muna ilagay dito sa stream, settings stream, yung stream key nyo. Like for example, sa Facebook Live. Yan, bawat platform, iba't ibang stream key dapat. Nasa dashboard nyo yung makikita. Sa dashboard ng, for example, Twitch, dashboard ng YouTube, or dashboard ng Facebook.
So or pwede naman pala, punta kayo dito sa lower left, click nyo yung login, then mag-login kayo kung saan gusto yung platform para diretso na kayong stream. Yeah, for example, Facebook. Siyempre tatanungin kayo kung magla-login kayo or yan, magla-login. Sa YouTube, ganun din. Yun, pagkatapos nun, pagka-click nyo ng Go Live, diretso na kung saan kayo nag-login na platform. Hindi nyo na kailangan maglagay ng stream key dito. Yun, so yun lang. Ganun lang kadali mag-stream gamit ang Streamlabs OBS. Kung gusto nyo lagyan ng overlays, pwede kayong magpunta sa streamlabs.com na website, tapos maghanap kayo ng free overlay doon. Kung gusto nyo maglagay ng overlay, for example, ginawa nyo sa Photoshop, pero dapat isave nyo as .png para transparent. Pag JPEG, syempre black or magiging white yon kasi nga naka JPEG format. Kung PNG, tapos transparent din talaga lalabas dito. So yun, para mag-add, remove ko to. Para mag-add, click nyo lang itong plus, then select image. Sample lang naman to. Yan, meron na akong mga overlay dito. Pero kung maglalagay kayong bago, click nyo lang itong add a new source instead. Tapos yun, pwede nyo pangalanan like overlay. Yan, overlay. Then add source. Then browse. So nakasave. Sa akin nandito sa stream files. Overlays, gold. For example, ito. Ito. Host alert. Yan. Ganyan lang siya. I-resize nyo lang. Lagay nyo kung saan yung trip. Yan. So, pag may widgets na gumana, pwedeng automatic yung pangalan nila lalabas dito. Ayan. Kayo na bahala mag-design. Kayo sa trip nyo na yun kung saan nyo gusto. Nga pala, kung gusto nyo lagyan ng webcam, kung meron naman kayong webcam habang gusto nyo nakalagay habang nag-stream, pwede nyo i-click tong add source ulit. Click lang yung plus. Video capture device. And add source. Yan, kung halimbawa gusto nyo yung multiple na tsaka nyo pangalanan, like webcam 1, handcam 2, ganun. Kung isa lang naman, check nyo lang webcam or set nyo lang yung default, then add source. Yan, so lalabas ako dyan. Tapos kung meron pa kayong ibang device na ginagamit, like for example extra na webcam, pwede nyo i-click tong arrow down, lalabas yung available na device. And dahil ako, ito lang gamit ko yung sa laptop, automatic yan dyan. Yan. Tapos ito, iwan nyo lang yan. Wala namang importanteng settings dyan. At click nyo lang yung done. Yan, sobrang laki. So, ang gagawin, i-resize dito pababa. Yan. So, habang nag-stream, lagay nyo lang kung saan medyo, halimbawa, kung CS, meron sa baba dito mga yung health bar, yung health, tapos ammo. So, ang gagawin ko, lalagay ko dito sa medyo taas kasi wala naman masyadong doon. HUD or dito, kahit saan. So, yun lang. Click nyo lang go live, then automatic mag-live na kayo. So, yun lang sa tutorial na to kung paano mag-stream gamit ang Streamlabs OBS. Kung trip nyo yung vid, like nyo, share nyo, and subscribe kayo sa channel. Yun, mag-upload pa ako ng mga madaming tutorials sa mga videos pa. Yun. Tsaka nga pala, kung gusto nyo ako mapanood mag-stream, nag-stream ako sa Facebook, fb.gg asiantrash ml. So yun. Thank you sa mga pagpanood, and bye-bye!